Good morning guys, andito tayo ngayon sa Candelaria Beach sa Paracale. Isa ito sa mga dinadayong lugar nito, ang Paracale, dahil marami itong mga magandang tanawin tulad ng Candelaria Beach. Kahit saan siya, maraming tao, maraming namamasyal. Pumunta kami dito para mag-sightseeing dahil gusto namin mapunta ng lugar ito. Tulad ng isang pinakamagandang tanawin dito sa Paracale ay yung hinahanap-hanap ng mga tao. Kaya guys, subscribe nyo ang channel nito dahil pakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Paracale. Tara guys, panoorin natin and watch my video and subscribe my channel. Tara, let's go! Kaya namin mauna ka na. Mamaya pa kami. O ba't may mabagay dito? Yapang ko. Wow, may tree house. Ganda guys. Ito ang tinatawag talagang tourism's view o eco-tourism. Makakatik-tik ba yan? Ayan. Wow, ganda. Buhay ba? Ganda, sulit talaga. Thank you so much sa mga subscriber ko. Maraming salamat talaga guys. Lalong lalo na yung mga kasama ko doon sa Bicol. Alam nyo kung sino po kayo. Maraming salamat po talaga. God bless sa lahat. God bless po. Sobrang sobra. Thank you so much. Thank you so much for watching my video. Salamat po ng marami. Bye.